We refused na magkaroon ng comparison, but in actuality, yung volume ng drugs na nakuha ngayong third year ng ating PBBM administration ay nalampasan na yung mga volumes na nakuha sa lahat ng past administration. So mas malaki yung nakuha na volume ng droga ngayon time ng administration ni ang ating Pangulo, si President Bongbong Marcos, kaysa mga nagdaan na previous administrations. Yun lang yung significant siguro na ma-share namin sa inyo because this is based on our records. Lahat ng yung mga seizure noong mga past administrations, kompleto yung records ng PNP at PIDEA, and we can say with much conviction na nasurpass na ng PBBM administration yung volume ng these drugs doon sa past administration. Yun lang. At kwan naman of course, ito kasi ngayon, emphasize ngayon yung human rights-based approach. Kung titignan nyo ngayon, very high yung confiscated volume nito, high volume, pero walang namamatay. Sir, since 2 months po itong trabaho, related din po ba ito doon sa protein share na recovered sa... Okay, yeah. Ito ngayon yung magiging task ng joint investigation ng PNP sa PIDEA para malaman natin yung connection. But also, nakikita natin yung nakuha ngayon, iba yung packaging kaysa yung sa floating na nakuha dito yung mga iba, and even yung nakuha na doon sa Zambales na 1.4 tons. So ito is iba-iba ito. But again, para at least malaman natin kung saan nagsimula, ang usapan namin ni General Dindo Reyes, ang ating regional director sa Region 1, we will form a joint investigation team para matrace natin kung saan nanggaling at saka sino yung mga local na contacts nila dito. Of course, ang tanong nyo siguro, bakit dito sa Pangasinan? Yes. Bakit sila at home dito? Bakit? At yun ang gusto namin malaman, kaya we will form a joint investigation team, PIDEA and PNP team. Sir, ano to, warehouse lang naman? Hindi ba lab or paano natin ito describe? Ito, wala naman yung mga aparatos dito. Okay. So we will treat it as a warehouse kasi walang aparatos. So ito pa yung isang challenge sa investigation. Saan ba nang galing ito? Meron bang nearby laboratory? O yun na yung magiging tasking ng ating joint investigation team. May timeline po ba yung investigation? No, ang sa investigation is pagka yun is haste-based ways. Kaya kailangan precise yung mga lead na may establish namin, yun ang susundon namin, and whatever happens, of course, malalaman nyo naman sa media. Kayo naman ang kwan namin ang pag-asa namin para maging aware yung ating mga kababayan. So with this accomplishment, could we say na nagtatagumpay tayo? Nababawasan ba? Nawawala na ba ang problem natin against illegal drugs? Yung problema sa droga worldwide. Kung titignan mo ngayong Amerika, is a very advanced country. Ang problema nila, yung galing na droga sa Venezuela, Venezuela. At yan pinapalubog na doon sa gitna ng dagat. So yung problema nito is worldwide. Kaya ito ngayon, yung ating PNP, PIDEA, and other law enforcement units, ang challenge sa amin is to work together para at least malabanan natin itong droga. You do not expect na hindi maging target ang Pilipinas ng mga international drug syndicates. Pilipinas will always be a target. Kaya yun ang challenge ngayon sa atin. And even yung mga future generation. Kaya yung ngayon ang ginagawa ng PNP sa PIDEA, kung ano yung kaya namin ibuhos na laban sa droga, yun ang ginagawa namin para sa ating mga kabataan. Sir, gaano karami yung ngayon? Ito ngayon is 905 packs. Yung kahapon is 125 packs. Kung yung assumption namin na per pack is 1 kilo, more than 1 ton. And 1 ton is, ang kanyon is 6.8 billion. Yun ang ngayon dahil mataas yung purity nito.
Sir, may nadatnan ba tayo kanina dito nung sinagawa natin yung operasyon? Yun yung gusto sana natin. Pero nakapagpag pa na ito na ngayon yung dalawa kasi nahuli na natin. So nahuli natin yung isang Chinese at isang Filipino. From there, we will start kung sino pa yung mga dito, yung mga tumira dito. So based on your investigation, bahay nila ito, sir, or nangungupahan lang? No, nabili nila ito. Nabili. Mga ilang taon na po silang residents dito? Kung sabi nga natin, isang yung case build-up natin is 2 months. So, nabili nila ito. Kung siguro, tulungan nyo na rin kami. Tingnan nyo yung sa assessor's office kung paano nila nabili. Sino yung dating may-ari nito. So, yun ang mahaba pa yung backtracking natin dito. May bukod sa kanilang dalawa, may iba po ba silang kasama? Yes. We are very sure of that. Kaya nga, doon sa team, investigating team natin, na PNP, PIDEA, yun na kayo yung task. We are very sure na meron silang kasama. So, can you walk through kami nung in-implement yung search warrant po dito? Ano yung mga pag-evidence bis na kasakay na sa sasakyan? Yun yung kanjon. We were surprised to learn na nakasakay na. So ready na ito. Ready for transport. Okay. Yan dalawang sasakyan na yan. 125. Then ready for transport. Kaya ito ngayon. Kung nakalusot ngayon yung dalawa, sino ang magdadrive dito? Yes. Yun ngayon yung mga challenges sa amin. So mahaba pa yung investigation. So kung sakaling ready for transportation, saan sa dapat katulong? Yun na yung natin. Sa amin kasi, ang Metro Manila ngayon is scarce yung supply. Scarce yung supply kasi masyadong tumaas yung presyo. So, ang target market pa rin nila is Metro Manila kasi dahil yun ang primary target marketplace nila. Yung kahapon, sir, doon din po ang punta? Oh yes, yun yun. Bakit kaya Pangasinan, sir, sila nag-warehouse? Yun ang yung dapat ang tanungin namin sa inyo. Baka meron kayong nalalaman bakit Kasi Pangasinan. ikaw ay adapted sa Anyway, Pangasinan. ito kasi nangyari doon. Doon sa Sambales namin, yung 1.4 tons, at yun sana, sinabihan yung kapitan ng bangka na dalhin sa Pangasinan. So with that, ano bang implication nun? Diba? May contact sila dito na siguro alam nyo pero hindi nyo lang sinasabi sa amin. Sana sabihin nyo sa amin. Sige po. Maraming salamat, sir.